Debit and Credit. Ang debit at credit ay ginagamit sa double entry system. Kung ikaw ay nagbo-bookkeeping, napaka-importante ng debit at credit dahil sa bawat account ay may debit side at credit side. Sa bawat account, meron itong left side at right side. Ang tawag sa left side ng account ay debit. Ang tawag naman sa right side ng account ay credit. Ang debit ay maaaring addition or deduction, depende sa kung anong account ang dinidebit. Ang credit ay maaaring addition or deduction, depende sa kung anong account ang kinikredit. Kung ang category ng account na na-debit ay asset or expense, lahat ng debit ay addition or dadagdag sa total balance ng asset or expense na account. Sa kabaliktaran, kapag ang account na na-credit ay asset or expense account, deduction naman or babawas ito sa total balance ng account. Kaya sa bookkeeping, dapat marunong mag-identify ng category ng account kung ito ba ay asset, liability, equity, income, or expense account. Dahil kapag nagkamali sa pag-identify ng category ng account, mamamali na rin ang gagawin kung ito ba ay addition or subtraction. Kapag nangyari yon, magkakaroon ng error sa record. Although pwedeng iayos ang mga records gamit ang adjusting entries, mas maigi na tama ang pag-journalize sa umpisa pa lang para mas mabilis ang recording process. Next, kapag ang category ay liability, equity, or income, lahat ng debit ay deduction or babawas sa total balance ng account. At sa kabaliktaran, kapag nagki-credit sa liability, equity, or income account, addition ang gagawin or lahat ng na-credit sa liability, equity, or income account ay dadagdag sa total balance ng account. Para mas maintindihan, gagamit tayo ng T-account ng cash as illustration. Sa T-account ng cash, meron tayong left side which is debit side at right side which is credit side. Unang gagawin is i-identify ang account kung anong category ito. And in this case, ang cash ay isang asset account. Therefore, lahat ng debit entry ay addition at lahat ng credit entry ay deduction sa beginning balance ng cash account. Sa illustration na ito, magde-debit sample tayo sa cash ng 1,000 pesos. Since zero balance ang cash sa example, ang magiging ending balance ng cash ay 1,000 pesos debit balance. Tatandaan na sa double entry system or debit-credit system, kailangan magtali or equal ang total debits sa total credits. Para mag-equal ang debit sa credit, magdadagdag ng isa pang account illustration. This time, service revenue naman. Ang service revenue ay isang income account. Sa illustration na ito, magki-credit sample sa service revenue ng 1,000 pesos. Since zero ang beginning balance ng service revenue sa example na ito, ang magiging ending balance ng service revenue ay 1,000 pesos credit balance. So to complete the scenario sa double entry system, ang debit entry ay cash 1,000 pesos at ang credit entry naman ay service revenue 1,000 pesos. Sa illustration, makikita na ang debit ay nagtali or equal sa credit. Kapag debit or credit entry ang pinag-uusapan, laging double entry system ito. Hindi pwede na single entry ang gagawin dahil hindi magbabalanse ang record. Dahil according sa definition, dapat magtatali ang total debits sa total credits.